Gilap shout out sa 9 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong paggala o pagsilip sa aking live. Nag-love shout out sa 13 million at maraming salamat sa patamsak guys. Pwede po kayong pumasok sa aking live. Shout out sa 14 na bumisita sa aking live. Maraming salamat. Guys, patamsak naman. Baka pwede naman na patamsak. Tamsak lang, sapat na kayo. Shout out sa walong nandyan po na nakabantay sa aking live. Kung sino man po kayo, pwede po kayong pumasok. At tayo po ay magkwentuhan, magkamustahan. Salamat sa patamsak guys. Salamat sa tatlong patamsak. Kung sino ka man na nagtamsak, maraming salamat. Shout out sa siyam na nandyan na naka-standby sa aking live. Maraming salamat guys sa inyong pagsilip sa aking live. Thanks. Chan chadading chadading dading dading. Chan chadading. That's not. Mga alam dyan. Nag-love shout out sa inyo guys. Kumusta po kayo? Ito sabing makulit. Ang sabi ko, wag ka makulit. Nag-love shout out sa 11 na nandiyan naka-standby sa aking live. Yahoo!
Guys, patamsak naman. Tamsak lang kayo. Sapat na. Guys, patamsak naman. Tamsak lang kayo. Sapat na. Bigyan lang shout out sa limang naka-standby sa aking live. Maraming salamat kung sino man po kayo. Maraming salamat. Malaking tulong na rin po yan sa akin na yung pag-view o pagsilip sa aking live. Yun. Ah. Ah. Bago si Dada. Ano? Basta. Bakit ako? Shout out sa ating guys. May galang shout out po sa tatlong nandyan sa ating live. Maraming salamat. Ayan po, may batang makulit. Shout out po sa anim na naka-standby sa aking live. Maraming salamat guys. Patamsak naman.
Yan, huwag niyan. Ay! Que deixou esse bem? Huwag niyan, baby ko. Simula ka na naman eh. Bigay love shout out sa 10 na nandyan po na naka-standby sa aking live. Kung napadaan o napasilip kayo, maraming salamat. Pwede po kayong pumasok sa aking live at tayo po ay magkwentuhan, magdikitan, maglapagan. Boboy! Maraming salamat sa 5 patamsak guys. Maraming salamat sa inyong pag-standby. Kumusta po kayong lahat? Maraming salamat sa 5 patamsak guys. Maraming salamat sa inyong pag-standby. Kumusta po kayong lahat? Wala nga si tita. Wala nga si tita. Wala nga si tita. Ang pawis mo. Nag-love shout out sa 12 na naka-standby sa aking live na bumisita. Kung sino man po kayo, maraming salamat. Nag-love shout out sa 12 na naka-standby sa aking live na bumisita. Maraming salamat. Tamsak naman guys, baka naman, tamsak lang tayo, sapat na. Tamsak naman guys, baka naman. JC Lalo, mega love shout out sa'yo JC Lalo. Kumusta kapatid? Maraming salamat sa iyong pagbisita sa akin live. Shout out sa 6 na nandyan sa aking live na naka-standby o napabidi lang kayo. Maraming salamat. Shout out sa 6 na nandyan sa aking live na naka-standby o napabidi lang kayo. Maraming salamat. Huwag bibi ko, huwag makulit. Yung makulit talagang bata na nangingialam. Before you can skip more tea. Shout out sa 7 na nandyan sa aking live na naka-standby. Maraming salamat. Kung sino man po kayo, maraming salamat. Isang mapagpalang hapon po at maulang hapon po sa ating lahat.
Shout out sa anim na nandyan. Maraming salamat guys sa inyong patamsak. Maraming salamat sa anim na patamsak guys. Salamat, salamat. Ano to? Chrismel TV, mega love shout out sa'yo, kapatid. Maraming salamat sa patamsak mo, kapatid na Chrismel TV. Bosyang 18, mega love shout out sa iyo kapatid. Maraming salamat sa pagbisita sa aking live. Pagtamsak naman kapatid, tamsak lang. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga patamsak. Huwag bibi ko.
love shout out sa anim na naka-standby sa aking live. Maraming salamat. Boss Yang 18, mega love shout out sa'yo. Maraming salamat sa pagpasok, kapatid na Boss Yang 18. Salamat. Maraming salamat sa kapatid na Boss Yang. Maraming salamat sa pagpasok nyo, guys.
mega love shout out sa atin lahat guys. Maraming salamat sa inyong pagpasok.
Gagawin ko talaga. Dada. Dada. Okay na lang. Okay. Kahit ni ano yan. Huwag dito, kasi matatapon yan dito. Wala na naman to. Mamaya to.
Bye-bye na guys. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live. End na po tayo. Maraming salamat po sa mga pumasok sa aking live. God bless. Bye-bye.